welcome to my channel. This is FoodPH Atbp. So this time around ay magre-review tayo ng nabili kong microphone stand or cellphone stand sa Shopee. So eto yung box, guys. This is only 89 pesos sa nakita kong shop sa Shopee. So actually meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na types. Pero ang kinuha ko is this L8 na style. Okay, ayan. Okay, let's open this one and then I'll show you how it is being assembled. Kasi wala siyang manual. So, i-open na natin. Okay, eto, meron siyang 1, 2, 3, 4, ayan. So, meron siyang 5 pieces. Sa box. Okay. So, this one here, it's actually extra. Extra lang to. Hindi ko hindi ko siya alam kung paano ko siya i-assemble. But anyway, siguro, pag meron kayong screw na pwedeng gamitan nito, magagamit siya. But anyway, so i-assemble na natin. Let's start. So, ito yung base niya, guys. Super bigat ang base. Sturdy siya, actually. Kahit plastic lang siya, mabigat siya. So, meron talaga siyang certain na weight. Okay. Tapos, next is, ito yung kanyang stand. So, meron siyang lock. Ito, lock yan siya, guys. So, itaas mo muna siya. Open natin. Screw ko lang. So, hanggang ganyan lang siya kahaba. So, masyadong mura lang. Okay, I'm with my co-host, of course, ang aking baby on the side. Hindi ko napapakita sa inyo, pero maririnig niyo siya on the side. Umubo pa. So, yan siya ang stand natin. So, ilalak mo lang siya sa gitnang ganyan. Tapos, yung stand naman, isi-screw mo siyang ganyan. So, ganyan siya, guys. Ayan, nakascrew lang siyang ganyan. Okay. Higpitan lang natin. Ayan na. So, nasa second step na tayo. And then, the third one, this one, okay, paano siya gagawin? Kasi wala nga naman siyang manual. So, eto siya. I-unhook mo lang to siya. Unhook mo yan. Baka sa inyo na naghahanap ko kung paano siya i-assemble. Pasok nyo siya dito. Tapos, itong ring na, itong bowl na to, pasok nyo dyan. Ganyan. So, pag narinig na yung pumasok na siya ng ganon, yung sound na yon, ibalik nyo to siya and then, i-screw nyo ulit. Okay? Pwedeng, hindi mahigpit, pwedeng maluwag lang para, eto, marurotate siya. Ayan. Narurotate. Okay? So, pwede pang, depende sa inyo. Kunyari, gusto nyo ganyan ang posisyon. So, saka nyo siya talagang screw. Pero kung gusto nyo namang iba, ikot lang siyang ganyan, then screw sa likod. Okay? Diba? Tapos, eto. So, eto na yung stand mo. I-screw mo lang siyang ganyan. Ayan na, guys. Diba? Ang dali-dali lang. Very affordable masyado. So, there you go. That's it. Tapos, eto, para matitilt, depende sa inyo, sa forma, kung gusto nyo nakatit na ganyan. Kasi ito, adjustable siyang ganyan, no? O, diba? Super cool. For only 89 pesos.
See? Happy si baby. Madami na siyang pang selfie. Okay. So, sana, may natutunan kayo sa vlog natin for today. Kasi naghahanap ako actually ng tutorial nito. Dahil kanina nahirapan talaga akong mag-assemble. So far, ganyan lang siya guys. Super easy pala. Okay. Sana may natutunan kayo sa vlog natin ngayon. This one, it's just an extra parts. Siguro papakita ko sa inyo sa susunod kung paano siya ilalagay. Kasi for now, hindi ko ma-determine kung saan ko siya pwedeng i-place. So, pero etong na-assemble natin, very sturdy guys. Super bigat. Oh, talagang kaya ng base. Okay. So, I guess that's it. Thank you for watching. Don't forget to like and share this video, and if you're new to my channel, don't forget to subscribe and click that notification bell so you won't miss any of my vlogs. Have a good day everybody. Thank you for watching. Bye.